So yan, meron ng jumper. Start natin. Start. Ayan. Andar na. So good day mga boss, welcome sa aking Catratrix. Sabi tayo rito ng Chevrolet Aptra. Itong unit na to. So bali check natin ta. Ano ta? 2006 model. Itong unit. So crank no start unit. Ayun. Yeah. Yun. Walang ilaw sa cluster. So nagka-crank daw ito. Mahina ng battery. So nagka-crank pero walang ilaw sa cluster panel. So buhay yung okay, may blower. Kahit headlight. So buhay ang headlight. May busina. Wala lang. Patay lang yung cluster. Blackout yung cluster. So chinik natang ito. Chinik nung may-ari. May tislet siya rito. May tislet siya rito. Ang cute ng tislet niya. So salangan ko nga. Gamitan ko nga ng Take 2. Na kung mababasahan ta. Sabi nung may-ari hindi ito mabasahan kasi meron siyang meron siyang portable, may siyang OBD. May portable siyang scanner. Nakabis sa cellphone. Meron siyang hindi may hindi daw mabasahan. Baka hindi sa kanya yung X-Tol na A30 ba yan? So ito natin ang Take 2 2006 passenger Chevrolet. Ano ba number nito? Two, 4, 5. So J powertrain. Hindi ko alam anong makina nito. Hindi ko alam kung anong engine to. 1.8 o 2.0. Ito natin 1.8 manual. Tingnan natin. Ano daw ito? Pinarada niya nung paandar rin ayaw na umandar. Cranking na lang daw hanggang sa nalubat na yung battery. Cranking na lang. No communication. No com with so ibig sabihin hindi mabasahan. So ito yung wala, hindi makatulong tong natin yung Take 2. So tukuha muna ako ng battery doon. Jump start ko muna to. So ayan, ginamperan ka. Try natin para jump start natin. Try natin kung mabilis ang ikot ng starter. Ang bilis. So, no communication kasi ito Hindi mapasukan ng scanner, hindi mabasa ng scanner.
Check muna ako ng fuse doon sa fuse box sa engine bay. Switch on kasi iwan ko dito kung na-check na rito yung fuse. So check natin ang ECM relay, kung meron ditong ECM relay. Ito yung main relay, tapos ECM, yan ang position. So 1, 2, 3, saan ba yan? Saan yung ECM relay? Ito yung main relay. Main relay, ito pangalawa, tapos so ECM, ito pangalawa doon, number 10. Check natin yan. So ECM, check natin, meron ECM, itong main relay, itong pangalawa. So hindi lumalagotok ang relay. So check natin. So isang supply, dalawa. So magkaka 86. So ang wala ay 87. 85. Yung negative, try ko muna. Naka positive yung kabilang alligator clip ng ng test light. So naka yung susi nito. So wala, kasi yung negative trigger ng relay ano to, 85, 86. So andito siya sa itong 85, 30 ay positive ito kanina, ito. So dapat itong 86 ay galing ECM. So wala yung galing ECM, negative trigger. Pinarada lang ito nung paandar rin doon niya, wala na, ayun ang umandar, cranking na lang. So gulaw-gulawin natin. Ito yung CM nya yun. Tanggal na yung connection ng oxygen sensor. Lahat pala baba taas ng oxygen sensor tanggal. Disconnect yung wire. So bali ito pinaload ko na yung ECM. So nagtest ako ng wire. So lahat ng negative okay, kompleto. So bali ito yung orange na to, ang ignition galing sa fuse na to. So bali ito ang wala, itong pink na to, ito pink wire, wala siyang ignition supply. So papakita ko sa inyo.
So ito yung galing sa ignition, sa fuse. Yan. Umiilaw. Itong wala. Itong pink wire na to. So ayon sa diagram, kasi nagpalit na ako ng diagram, tingin-tingin na ako ng, so ayon sa diagram, yan so yung pink wire na yan, mayroon pa siyang fuse na isa yan yung voltage, yung ignition voltage. Lahat yan itong ground na to, ito lahat ng ground niya, na-check ko na. Ito yung sa main relay, galing to main relay, dapat magkaroon to ng supply yung main relay voltage. Ang wala kasi itong trigger ng galing sa SM, yung itong negative. So na-check ako, itong 30 sa 85, 86 meron yan. Kanina na-check ko sa relay na to. So ito ang wala, ang itong pink na to. So dito sa loob pumunta yung ground, ang linya na yan. So ito bali, so dito sa yung chinik niya, nung chinik na may-ari, so hindi niya na trace kasi walang supply itong ECM number at itong 10 amperes. Ito walang supply, kaya ito kasi yung engine fuse meron to yan engine fuse 10 amperes. Yan ang wala ito, yan green yan dapat pula yan yun ang yan SM. So pag nilagay ka ng supply, yan buhay patay yan, supply buhay ito. So ang wala mula rito hanggang papunta sa SM, ang walang putol yung wire mula sa fuse box na to papunta doon, ang wala yung sa naputol to, itong fuse, boto ng fuse yan so ayan, nagbukas ako nung akala ko dito sa switch. So ngayon meron yung supply, hindi pa na naka-on. So on ignition, so meron na, umilaw na yung dashboard. So meron na yung ignition, yan pumula na, kaya naka-green yan ngayon pula na. So meron rin cluster panel. So binalik ko na yung, ito may mga accessories dito. So wala, ibalik ko ganun pa rin, nawala. Tapos ginagalaw ko rito, hindi rin bumalik, so wala sa problema rito. So ang nangyayari, yan wala ulit. Yan naka-on, wala ulit. So parang dito ko lang siya ginalaw, yan wala So may napansin ako rito ito, parang switch. Kita nyo ba? Ito parang switch. Ewan kung secret switch to May accessories din dito nakalagay. May battery saver. Ayun wala pa rin Ano kaya yun? Patay. Sumisigaw na. Sala na, sala. Para saan ito?
Para saan tong switch na to? No, may secret switch. Kill switch. Sa OBD na ako ni K. Sa OBD wire. Ito. Ewan ko para saan to. So dito ko lang ginalaw, nawala ulit. Kasi hindi ako sure do kayo sa ginalaw ko sa harapan ng camera. Tapos ginalaw-galaw ko ulit dito. Yung camera. Itong switch na to. Wait. Beta. Tayo, kuha mo na ako ng pang jumper. So ayan. Okay na. So try ko nga kung under. Ala, may na ang battery. Jump start. Jumper wire. Ipitan ko na. Naglagay ito ng pinatanggal na rin niya pala ito. Yung may-ari nito. Pinatanggal na niya, chinik na niya kasi lahat. Okay daw. Tama nga naman, sabi niya okay yung fuse. Okay yung mga fuse. Pinatanggal niya itong mga sakit to. Ay yung mga relay. Pinagpalit-palit ka rin doon niya. Ayaw pa rin. So yan, meron ng jumper. Start natin. Start. Ayan. Andar na. Ay, ganun. Kill switch. Yan. May secret switch. Nagloko na. Nakita na yung ano, yung secret nila. Yan, andar na. Mababa nga lang, minor. Mababang RPM.